Hi guys! Welcome to Vlogmas Day 24. Today is December 24 at mag-breakfast muna tayo. Labas muna tayo. Then, mag-breakfast muna ako guys. Tapos magwawalis-walis ako dito, maglilinis. Yun yung aking pinatuyo na comforter. 2 days yata yun bago natuyo. Okay, tara muna. Labas muna tayo. May 24 hours dyan na McDo. Doon tayo mag-breakfast. Bilisan ko lang para makabalik agad at makapaglinis. Vlogmas Day 24. So, wala akong dalang payong. Lakas ng hangin. Bakit kaya ganun? Maaraw pero maginaw. Maginaw, malamig ang hangin. Siguro nga, Pasko, Christmas, December 24 ngayon guys. Paulit-ulit na naman ako. Pero gusto ko lang sabihin na December 24 ngayon. Close pa ang Evergotesco. Ayun yung Evergotesco Mall. Close pa kasi 9 o'clock pa yata yung opening nun. Nandun yung McDo, malapit na. Ang daming tao guys, ang aga-aga pa. Pero puno na. Halos wala nang mauupuan. Very early in the morning pa ito ng 24. Lipat ako sa KFC, mukhang hindi ako makakakain dito. Sobrang puno at wala na ding mauupuan. Kaya lipat na lang ako doon sa KFC. Punong-puno dyan. Sana lang may kape sa KFC. Gusto ko talaga magkape. Sana lang may kape. Dito na ako. Ayan, walang tao dito. Malamig pa. Marami pang bakanting upuan. Sa ano kanina, McDo, sobrang sikip na wala nang maupuan. So, dito na lang ako. Hindi ganong mainit. Kaya ang ginagawa ko, hingi ako ng hot water para ma-sterilize. Sarap ng mainit na kape. Tambay mode muna tayo dito and then maya-maya ng konti uwi na. May ATM dito. Check natin kung pwede dito. Pumunta ako dito sa ATM guys, dito sa 7-Eleven kasi may ATM dyan. I-check ko dahil si YouTube ay nag-send na ng payment. Check ko sana, sabi ng ano doon, babae doon, baka daw kainin lang yung ATM kaya wag na lang daw i-check. Aba, ang aga magbukas ng Evergotesco. Siguro dahil 24 ngayon. Uwi na ako. Yung sabi ko na saglit lang. Muntik pa ako abutan ng lunch dito. Ay, nakauwi na ako. Ang sabi ko kanina, bibilisan ko kasi maglilinis sana ako. Eh, nagtambay pa ako sa KFC, diba? Kaya, ayun. Pero bilisan ko na lang. Dito ako sa parking guys. Titingnan ko dito dahil December 24. Bumukas yung pinto. Titingnan ko dito dahil December 24. Baka meron ng deal yung sa Meralco. So, pasok tayo dito.
Ito yung mailbox. Mail room. Hanapin natin yung area. For sure, mayroon na ngayon Meralco bill. Ito na yung Meralco bill for this month. Nakuha ko na. Kasi every 10th or 11th of the month, meron ng bill. Tapos ngayon ko lang nakuha dahil lumabas ako. So, ayun. Kunin ko na rin para isang nakaraan lang. Mag-unboxing tayo nito guys at maglilinis tayo. Ito ay steam mop na nabili ko sa HMR sa Cubao. I-unboxing natin. Tapos tayo ay maglilinis. Buksan natin to guys. Nabili ko to ng isang araw. Parang anong date ba yun? Nung 20 sa HMR Cubao. Hypermarket HMR Cubao guys. Yung mga item doon ay galing daw yan Australia. Kaya yung mga sinasakay sa cargo, sinasakay sa malalaking cargo, ayun. So, meron siyang mop, 1 pair. Na-demo ito doon, pero try natin ngayon kung paano siya. Aaralin ko pa. Ito naman yung cup, yung paglalagyan ng tubig. Mas maganda ito guys, kaysa sa ordinary na mop. Kasi, lalaglag. Kasi, na-steam niya yung sahig. Di pala tinanggal nung lalaki ang ano. Di pala tinanggal yung water. Ito yung kanyang pinaka-body. And then, ito yung adjust. Kung gusto mo ng mas mainit, parang plancha lang. 1.5 watts daw ito. 1.5 watts daw to. Para lang siyang plancha, pipilitin mo lang siya pag ganon para mas high and then low para mas mahina yung init dito. Ayan. And then, ito naman yung kanyang mop mismo. Ayan. Tapos, meron pa siyang free. Parang 4 ang kanyang free na mop. Eto. Dalawa to. So, di ba guys, sabi ko nga doon, gusto ko sana yung gray. Kaya lang wala ng gray. And then, ito na lang. Color parang patig. Pero maganda rin naman siya. So, gagamitin natin siya. And then, may mga attachment siya. Ito. Pwede siya sa mga bowl. Yung ganito, pang scrape siya sa salamin. Ito naman brush. Ayan. Brush. Ito naman sa mga sofa, sa mga furniture, yung mga alikabok. And then, mga brushes din. Ito, iba't ibang hugis. Ay, cup pala yun. Iba't ibang hugis ng brush. Ayan. So, and then, eto. Para siya yung sa eskwela. Basta ano siya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 na attachment neto. So, try natin. Gagamitin natin ngayon. I-assemble ko muna. Ayan, i-attach na natin to. Attach natin. Tanggalin natin ang plastic. Ayan na. Tapos, tingnan natin dito sa manual. Ito naman ang kanyang detergent dispenser. Pwede siyang, pag nakaganon guys,
Tatapakan lang siya para magdi-dispense siya ng detergent kung gusto mo lagyan ng ano. Kailangan higpit siya. Ayan. And then, ito. Ayan. Tayo niyang maiksi lang siya. Ayun. Pwede pala siya. So, pwede siyang ipatayo like this one. Ayan, ang ganda. Excited na ako. Tapos, dito naman siya pipindutin para lagyan ng water. Dito. Ay, sige. Lalagyan natin ng tubig. Ito na. Ito yung lagayan ng kanyang tubig. Dali natin. Then, ilang ml ba to? Nakasumobra. Baka umapaw. Ayun, inubos ko yung isang measuring cup. And then, sasalpak natin dito. Let's try! Ayan. Ayan! Very good! So, ito na siya guys. Ang kanyang itsura. Ito siya sa back. Tapos, ito naman siya sa front. Pwede siya... Ay! Hindi pala naayos ko. Ayan. Dapat nakalock. So, pwede siya ma-bend, paganyan, or paganito. So, nagustuhan ko din yung kanyang color kasi terno din siya doon sa, ayun, yung upuan. Ayun o, yung ganong upuan. Sagig green, pero ito naman ay patig. And then this one, what's this for? Ang saya-saya mag-discover ng mga bagay-bagay. Ayan, I don't know what's the purpose of that. Ayan. So, ito ay push. Ayun! Ay, see! OMG! Pwede pala yun. So, ano siya? Maiksi siya, guys. Ganito. Pag ganito, short lang pala. Hanggang ganito lang. Pero, kung gusto mo naman, ganun mo siya. Oh! Another one. Ayan. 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 Hanggang dyan lang. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, very good. Kaya pala sabi ko, bakit ang iksi niya? So, ayun. And then, pwede na natin i-try. So, maglinis na tayo, guys. Ang kagandahan nito, guys, na steam mop ay na-steam niya yung sahig. Hindi lang siya yung ordinary na napupunasan. Umiinit yung sahig. Parang na-sterilize siya. And then, yung mga mikrobyo, yung mga bacteria sa sahig, kahit papano ay nadi-disinfect siya. Nagiging malinis talaga. So, pinili ko to para masakit din sa likod kasi pagka yuyuko-yuko kapag nagmamap. Okay, so yun. Ito pala yun guys. Ito yung manual para malalaman ko kung paano siya gamitin tsaka yung mga parts niya. So, ito yung saan na ba yung mga part na yun? Ito yung accessory adapter. Tingnan natin dito sa manual. Tapos, ito yung kanyang small brush. Ayan, small brush. And then, meron siyang large round brush. Ito yon. And then, meron siyang, nasaan ito? Parang kulang. Meron siyang window or mirror cleaner, yung sa salamin. Ayan. Then, meron siyang angled nozzle. Angled, ay hindi yun.
Oh, I think nawala yata yung isa. Ito. Then, meron siyang angled. Ano ba tong isa? Meron siyang grout tool para sa mga grout. Ayan. Then, meron din scraping tool. Kung gusto mo ng, di ba yung may minsan na dikit na sa tiles? Ayan. Tapos, garment and upholstery steamer cloth. Ito pala yon. Yung garment, parang kulang. Oo nga, kulang ang binigay. 2, 4 lang siya, pero dapat 3. Garment and upholstery steamer cloth. Wala eh. Ay, kulang. Kasi dapat 3 klase yung ganito. Ito siya, yung microfiber pad. Ito naman, yung coral pads. Tapos, wala yung para sa garment and upholstery steamer cloth. Ito ba yun? Hindi. Ito pala. Sorry. Akala ko nakukulang. Ito pala siya. Ito yung garment and upholstery steamer cloth. So, ilalagay lang yata parang medyas. So, yun. Let's go. Maglinis na tayo. Ito yung ating ilalagay sa detergent tank. Ayan. Then, ito. Oh, bango. Ito guys yung para sa mga glass, sa mga window. Tapos, nilagyan ko lang siya ng tubig para hindi siya ganun kabula. Yan. So, ayun na siya. Nasaan na yung lock nito? Ayan. Tapos, lagyan na natin siya ng lock. Para hindi siya matapon mamaya pag mag-spray na. Ayan, nakalock na siya. Okay, let's start na. Maglinis na tayo. Hi guys, napurnada ang ating paglilinis. Dahil ito ay, tingnan nyo oh. Iba siya. O diba? Meron ako dito yung 3, pero yung flat, bilog tong isa, tapos flat naman yung 2. Ito iba naka-arrange siyang ganyan oh. Kaya kailangan ko siyang bilhan ng pwede dito. Hindi ko lang sure kung may hardware ngayon na bukas. Ayan, so hindi tayo makakapaglinis today. Siguro, kailangan ko na lang muna magpahinga today since na today's December 24. Sige na nga, Pasko naman. Maglilinis pa lang ako eh. Actually, naglinis na ako. Tapos, nakapaglaban na din ako dyan nung comforter na yan. Napatuyo ko na siya 2 araw. Tapos, nakapaglinis na din ako dito. Kaya lang, gusto ko sana i-steam yung floor using this one. Kaya lang, napornada. So, ayun guys, hindi matutuloy ang ating paglilinis dahil dito, look at this one. Iba siya. So, kailangan ko siyang bilhan. Meron akong nakita dito. Etong sa, ng laptop. Hindi naman pwede dahil nga yung flat siyang 2. Ayun, 3. O, diba? Kaya, wala. Magmamap na lang tayo ng mano-mano. Sayang naman, naka-ready na siya. OMG, pero okay lang. Sige. So, that's all for today. Magpapahinga muna ako. Siguro ay matutulog muna, pahinga muna, and then mamaya ay Noche Buena! See you later!